papuntang bangko. Sobrang init mga lod sa daan. Lalakarin ko lang kasi para ma-exercise din. Sobrang init. Malayo-layo mga isang oras din siguro ang sa bangko. Mainit-init kasi walang masakyan at Ramadan. Yan po, tatawid tayo mga guys. Aming sasakyan na dumadaan. Habang naglalakad mga guys, ay tuturo ko kayo i-vlog natin. Ito yung sa Hail area, sa Sinaya, malapit sa mga Matam na ganyan. Yan. Tapos mga bilihan ng mga gamit sa mga fertilizer, sa mga halaman, sa mga gardening. Yan, nakasara. Sarado yung mga kainan, Matam kasi Ramadan, sa gabi nagbubukas. Yan mga sa halaman, mga gardening, bilihan ng halaman sa fertilizer, mga gulay. Yun yung station. Sa area po ng Pantok mga guys, sa Hail. Ito yung lugar ng Hail. So yung mga diks dito, diks sa Saudi. Mga halaman, talong, mga tinitinda, may bungan. Yan. Mga sili yan. Sadik, hello. Assalamualaikum Sadik. Guys, syukran. Sa wakas guys, nakarating din sa bangko. Kunting oras na lang. Yan yung gasolinahan katabi. Yan yung sa bangko, building Tawil Al-Rajhi. Dito na sa wakas din nakarating.
guys, dahil nagpapadala. Nakapila, ilang pila. Ayan. Counter. Ay, salamat at natapos din. Medyo bumilis ngayon ang ng mga nagpapadala. Mga guys, pauwi na. Talaga to. Salamat at natapos na rin.